So what's up mga brad ngayon? Dumating na nga yung order ko sa motor naman. So ito yung U-bend niya brad. Tapos ito yung seat natin mga brad na para matry ko na din siyang gamitin na nakakabit itong seat na to. Tapos ayun, flat bar. So dapat talaga kung bibili talaga, so dapat naging suggestion ko lang dito brad yung may butas na din siya dapat sa reseller para plug and play na lang. So mga brad, sa episode na to sa motor naman muna tayo kasi mostly sa channel is puro bike. So share ko lang yung project ko na motor. So para matuwa din si Lola kasi sa kanya yung motor na yun. So yan, palitin natin ng seat. So yan, kita-kits dun sa shop ng Tito. Brad, baklasin na din natin tong kargadera niya para di na tayo mahirapan mamaya dun sa shop kasi baka wala dun tools. Dito kaya sa kilid na. Ano pala niya din, no? Mabuting-ting. Ganda ko sa mga ganda. Bakit manakalat ka man dito? Sing. Tabak siya, lumaray na ako. Sing, taang sa mga tao ka naman. Wala ko. Balik ka rin ko.
So yun na nga Brad, okay naman Brad yung seat nya. Nakakabit na natin talaga Brad. So nakabit ko na yung seat, smooth naman Brad. Bali ayan, yung ditong part mga Brad, ayan. Yung jump part, naglagay na lang ako ng flat bar tapos wineld para smooth. Siyempre yung pangilalim. So ayan yung Brad. So iisipan ko lang siya lagyan ng tapalodi, tapos fender dito Brad. So yan lang naman at pintura. Siguro sunod yung makina na kasi sobrang ingay na talaga eh. Need nang magpa engine refresh o overhaul ng makina. So yan yung motor Brad. So kita-kits na lang Brad sa susunod na video. Peace.